This blog is sponsored by Banggood. Hey guys, good afternoon. Ito si Jean. Welcome sa 11.9 Workshop. So guys, thank you so much again for liking, subscribing, at pagko-comment dito sa ating mga vlogs, no guys. Maraming salamat sa inyo. At kung di pa kayo subscribe naman kayo dito sa 11.9 Workshop. Madali lang naman yan. Click nyo lang yung subscribe, okay? Ngayon guys, before we go on, mag-review ulit tayo ng isa naman tool mula sa ating mga kaibigan sa Banggood, di ba? Pero bago yan, gusto ko lang i-announce sa inyo na tulad ng ibang mga online store dito sa Pilipinas like Shopee and Lazada, meron din ang Banggood na 11.11 sale, no? So this is one of the biggest, sa pinakamalaking sale ng Banggood. And nagsimula na yan kahapon, no, November 1. So nagsimula na sila mag-sale ng ilang mga items at yung pinaka-build up niya ni sa 11.11, guys. So kung gusto niyo kumuha ng mga tools na mura, like yung mga review natin, yung mga Topshak, ViolaWorks, Works, mga ganyan, Mencela, yan, yung mga Drill Pro, yung mga ganyan na brands, guys. Abangan nyo ngayon, i-add to cart nyo na yung mga kailangan nyo, and then sa 11, pwede nyo abangan yan, 11.11, para mabili nyo na sa mas murang halaga, no guys. And malaki guys yung mga discounts. I think merong mga aabot sa 50% or more than that yung mga discounts sa 11.11 sale, no guys. So, yun. Ngayon, mag-review naman tayo ng isa naman tool mula sa Banggood, no? And siguro maalala nyo guys, nag-vlog ako a few months ago na hindi ako gumagamit ng cordless screwdriver, hindi ba? So, nasabi ko na sa inyo, hindi ko talaga gusto yung mga cordless screwdriver kasi medyo mahina, madaling maubos yung battery, and it's not useful for a DIYer or woodworker like me, no guys? Siguro useful yan sa mga electrician or nagdi-DIY nga lang sa bahay, but for woodworkers, metal workers, parang hindi siya ganun ka-useful. Mas maganda pa rin gumamit ng impact driver o cordless drill if you are a woodworker. Pero mukhang magbabago isip ko ngayon kasi pwede lang tayo ng bagong tool mula sa ating friends sa Banggood. At ito siya. This is the new model. Topshak TS-ESD2 electric screwdriver or cordless screwdriver. And tingnan natin guys kung game changer ba to sa akin. Ito bang papabago ng isip ko tungkol sa mga cordless screwdrivers? Let's go! So ito yung Topshak na cordless screwdriver. Again, it's model TS-ESD2. Okay? And, una ko palang pakakita sa kanya guys, natuwa na ako sa kanya kasi maganda yung box niya, like Topshak, no? So, kasi pag Topshak, maganda talaga yung mga boxes nila na pinapadala. Hindi katulad ng mga ibang brands from Banggood na yung mga boxes, mga questionable. Pero pag Topshak, mukha talaga siyang quality na tool, no guys? And yan, no, tingnan nyo, kompleto siya ng details and meron pa mga ganyan-ganyan, product codes, di ba? Tapos meron na rin silang meron silang address in Germany and in UK, no? So I think umabot na rin sila sa Europe na na tools, no? So buksan natin, tingnan natin yung laman ng loob. Sira to nung inano ko eh. And look at that, guys. Kompleto, may instruction manual in several languages, English, Dutch, French, Spanish, at Italian. Oh, that's great, no? Oh, yan, no? Kompleto. Very nice. That's really good. At meron din kasamang, card? Warranty card? Yeah, I think it's a warranty card, no? Ayan, no? Pwede mo kang, hindi, parang siya. Parang raffle, parang paraffle sa Facebook. Follow Topshak on Facebook. 1 monthly lucky draws, free trial of new products. Ayos Ayun. At ito yung warranty card niya. O, diba? Ayun siya, may warranty card, 12-month, 1 year manufacturer's warranty. It's very good. And ang unit itself. So, it's a cordless screwdriver, guys. Ayan, tingnan nyo na. And tulad ng ibang cordless screwdriver, pwede siyang diretsuhin ng ganyan or ganito. I like this, guys. Para siyang yung mga old school na Black & Decker
or makita na ginaganyan. Instead, yung iniikot, ayoko iniikot, medyo yung tinitwist, ginaganon. Parang ang weirdo kasi nun. So, yeah, it's a normal screwdriver. Forward, reverse, may flashlight din. Oh, nice. May flashlight sa ilalim, oh. And, charge, may kasama accessories. Yung kanyang charger, ayan, USB charger, no? So, it will charge on normal na USB plug. At meron siya kasamang mga screw heads. Not that I care. Marami ako screw heads. So, pero this is really great. Ang dami niyang kasama. At itong ano na to, itong flex na shop na to, no, guys. But I'm really interested with this one. Na-intrigue ako sa kanya kasi ayan, meron din siya LED at malakas yung kanya LED actually. Lights. At itong pinaka nakakatuwa sa kanya. Kita nyo may mga numbers. Meron siyang clutch. So this is the first time na nakita ko ng cordless screwdriver na merong clutch. No? Kasi usually yung mga cordless screwdriver as is lang yung nila, yung torque nila. Ito may clutch siya. Tetestingin natin niya kung gumagana yung clutch niya mamaya, no, guys. Pero overall naman, okay naman siya. Mukhang maganda naman. Sorry. Mukhang maganda naman yung kanyang build. Medyo nakabukalan ng konti rito. Medyo bukalan ng konti. Pero, i-mighty-ban na lang natin mamaya yan para hindi siya bumuka ng todo, no, guys. So, kanyang So, voltage 4 volts, which is standard naman sa mga cordless screwdriver, 4 volts. To 200 RPMs lang, guys. And yung kanyang torque is 4 Newton meters. So, medyo mahina yung kanyang torque, but that's enough for DIY works, no, electrical works, no, guys. Syempre, hindi niya kasi lakas yung mga 150 Newton meters na impact driver, di ba? But that would be enough for simple works, no, guys. Ngayon, testingin natin, guys, kung gaano siya kaganda. Okay, guys, so may sinet ako mga screws dito. 1 inch, 1 1/2, and 2 inch. Tingnan natin, guys, kung kaya niya i-bound yung mga yan. Unahin natin sa 1 inch. Kaya naman. What about 2 inch? 1 1/2 pala. So, this is 1 1/2 inch. Yun, medyo nahinaan siya ng konti pero nabound naman niya. And itong 2 inch naman, medyo hindi na kaya niya pag 2 inch, no? So, hindi ko kasi binaon masyado yung pre-drilled, no? Tanggalin natin. Tingnan natin kung kaya. Ayaw talaga. So, I think nag-stuck yung 2 inch sa kanya. Try ulit natin, guys. Pag-pre-drill ulit ako na isa pa. Habaan ko yung butas. Let's try it again. So, 2 inch. Ayun, kumakapos talaga. Same lang naman. Pero yung naman niya is hindi naman siya nakaset yung clutch niya. Nakaset lang siya sa drill mode, no? Ay, hindi. Sorry, guys. Nasa number 4 pala yung clutch. Sorry. So, ulitin natin. Ayun. Ayun. So, nagkamali ako, guys. Pasensya na. Kaya pala ayaw niyang bumaon yung 2 inch kasi nakaset sa number 4 yung clutch kanina. No? Ito pala yung kanyang araw. Akala ko ito eh. Ito pala. So, nung tinama na natin yung clutch niya, naibaon na niya, no, guys? So, tanggalin natin isa-isa.
Nice. So, ano natin, straight natin. Try natin naka-straight. Yan, ganyan. Natin mas madali. Okay, very good. So ngayon, set natin yung clutch niya, guys. Tignan natin kung ano yung setting ng mga clutch nito. Try natin muna sa 1 inch. Lagay natin sa number 1. Tignan natin kung ito yung clutch niya, number 1. Tignan natin. Yun. Sakto number 1 yung 1 inch, no? Itong 1/2 inch kaya. Ano kaya ang clutch number nito? Tignan natin mo sa number 1. Number 1 din. Ito number, itong isa to, yung 2 inches, lagay natin sa number 2. Ayun, sakto. So, sakto number 2, yung 2 inch, no? That's very good. Okay talaga, gumagana talaga yung kanyang clutch setting. Akala ko display lang eh. Pero gumagana naman pala talaga. Very nice. Pero kapag kahit naka-drill mode na siya, kapag nasagad mo na siya ng ganyan, hindi mo na siya mababaon, no guys? That is nice. So talaga na-control mo, pwede mo kontrolin yung kanyang clutch. Very good. That is a very impressive na cordless screwdriver. So guys, final thoughts ko dito sa Topshak na cordless screwdriver. It's actually awesome. So, gustong-gusto ko to. I really like it. It's very light, very compact, and yun nga, na-option mo siya na pwede mo siyang i-diretsong ganyan, and gamitin mo sa hard to reach areas. Pwede mo rin siyang lagyan. Siyempre, pwede mo rin lagyan ng mga mas mahabang attachment kasi magnetic siya 1/4. So, pwede yung mga ganyan, mahabang screw. That is really great, no? Medyo mahina nga yung torque niya for, 4 Newton meters lang. But that's expected naman sa mga cordless screwdriver. Maliliit lang yung makina nila. Hindi nila kaya yung mga torque ng impact driver, no? Pero I really like yung kanyang clutch setting, no? Kasi talagang first time ako naka-experience ng cordless screwdriver na may clutch setting, no? So, madalas ko lang makita to sa mga mga cordless drill, di ba? Yung mga cordless drill natin may mga number, di ba? May mga clutch yun, no? Torque setting ang tawag nila, pero totoo, clutch na tawag doon. Para hindi sumobra kapag ikay nagbabarena, no, guys? Ito, kanina nga, akala ko nasira siya kasi ayaw niya ibaon yung 2 inch, no? Yung pala, nakaset yung clutch sa number 4. Pero nung sinit ko siya sa drill mode, ayan, yung ordinary drill mode lang, kinaya niya ibaon yung 2 inch. So, that's really good, guys. And, would I recommend this, guys? Yeah, absolutely. Siguro pwede rin to sa mga woodworkers na rin, no, guys? Kasi nga may clutch siya. Magamit nyo na rin to as a woodworker. Yun nga lang, syempre, since, ano bang battery nito? Hindi ko napansin yung battery. Nakalimutan ko kung ilang Tingnan natin kung ilang milliamperes yung battery ito. Pero piling ko maliit lang to. Ay, nandito 500? 500, hindi ko makita. Okay, ang charging time niya is 3 to 5 hours daw. At ang kanyang voltage, 4.0 volt talaga nakalagay. Hindi nakalagay kung ilang milliamperes yung kanyang battery. But yeah, I would suggest na feeling ko kapag gagamitin mo to sa mga heavy construction or heavy works, mabilis maubos ang battery nito, guys. And that is expected. And hindi siya napapalitan yung battery niya, hindi katulad ng mga cordless drill na hugutin mo lang yung battery, palitan mo ng bago. Ito, kailangan mo pa siya i-charge, no, guys. However, despite yung limitations niya, I would definitely recommend this, guys, para sa mga nag-DIY lang, guys, sa bahay, di ba? Kung meron lang kayo kailangan na ayusin na sa bahay, mabilisan lang, picture frames, 'di ba? Or kailangan lang ng kailangan lang kayong tanggalin na mabilisan. This is a good one. And actually, guys, mura lang 'to. Sa Banggood, it's only around, I think 900 pesos lang. Wala pa yata 900 pesos sa Banggood, 850 something lang. So it's actually very affordable, no? Mas mura pa siya do sa mga ibang cordless screwdriver
na binibenta ng ibang brands, no, guys, na wala man lang clutch setting, 'di ba? Yung talaga bentahin na sa akin yung clutch. Okay. So, yeah, if you guys are interested with this one, check nyo sa description yung link, no, nandiyan yung link at meron tayong ano dito, guys, discount code para mas makuha nyo pa siya ng mas mura pa, no, guys. Tapos, guys, syempre kasama rin to sa Banggood 11/11 sale, this 11/11. So, kung gusto nyo umorder nito sa Banggood 11/11, that's good, guys. And it's a Topshak, so it's one of the top tier or pinaka high-end na brand sa Banggood, yung mga Topshak tools, guys. Wala pa ako ni-review na Topshak tool na medyo sablay. Lahat ng ni-review ko na Topshak tools is okay, maganda. At nagagamit ko yung iba dito, iba naman, napakinabangan na ng ibang tao, napamigay ko na. Pero lahat yun is okay yung Topshak, no, guys. This one, hindi ko pa bimigay. I think this is the first cordless screwdriver na talaga na-appreciate ko. I really like it. Lahat ng cordless screwdriver dumaan sa kamay ko, hindi ko gusto. Maliban dito sa Topshak na to. I really like it. Pati yung flashlight niya, gustong-gusto ko. Ayan, no? Stig. So, it's a good tool talaga, no, guys. So, again, guys, thank you so much for watching, I really appreciate yung ating panonood nyo dito sa ating 11/9 workshop. So, malapit na ang 11/9 celebration, no? Abangan nyo na yan, guys. Hindi ko alam kung madagdagan pa yung pamimigay natin tools. Sana managdagan pa. Medyo hindi na medyo malabo na yung isang supplier, pero okay na rin siguro kahit yun muna yung mga binanggit ko or yung pinakita ko na last time. Pero bagong 11/9 mag-vlog ulit ako, papakita ko yung mapamimigay natin at yung sabihin ko na sa inyo kung paano sumali, guys. And don't worry, this time hindi na Metro Manila, no, buong Pilipinas na pwede na, no, guys. Basta syempre kung willing kayo magbayad ng shipping fee, then buong Pilipinas kasali dito sa ating 11/9 promo, no, guys. So, yan. Okay, guys. Thank you so much for watching. Maraming salamat sa inyo panonood. I'm gonna see you guys again next time. This is Gene from 11/9 Workshop. Diyos!